welcome back sa ating YouTube channel, ang inyong. So, sa video ito ay ibabahagi ko sa inyo or i-test natin itong si Mary Kay Precision Brow Liner. Ito yung packaging niya, guys. So, sa packaging, hindi naman siya gaano kagandahan. Yung normal lang siya na packaging, guys. Ayan. And then, ito yung si Mary Kay na Precision Brow Liner. Ito yung i-test natin. And then, i-test din natin itong si pencil na brow definer ng Mary Kay. Ayan. Kasi ito is precision type, then itong isa is pencil type siya, guys. So, sa right side ng ating kilay is gagamitin natin sa precision, and then sa left side is gagamitin natin itong sa pencil type. Okay, guys? Ang kulay nga po pala ang shade ng brow liner natin is brunette, guys. Same sa pencil natin. So, ayan, try natin yung shade niya. So, sa pag-open, guys, is ganyan lang siya, guys. Oh, up. Ganyan siya up. And down, ganyan lang siya, guys. Don't need na mag-use sharpener kasi ganyan lang siya, guys. Up and down, yan siya, guys. Napaka-dali lang yung gamitin. Atong si pencil type naman is you need to use the sharpener talaga, guys, no? Kasi napuputol yung dulo niya. Okay? So, I'm a Mary Kay user, guys, since 2020. And ang assurance na talagang user ako ni Mary Kay is, ayan, ang liit na lang. ng lapis na brow liner ko, yan, guys. So, let's test the brunette shade. Ano siya, guys? So, the first is the precision. Yung gamitin natin yung precision na, yan siya, guys. Hindi siya gaanong, guys. Yan siya. And then, the pencil type. Mas makapal yung sa pencil. Yan siya, guys. So, mas makapal yung pencil. Mas makapal yung pencil compared doon sa precision type. Yan siya, guys. So, yung brunette na kulay is, ano siya, guys, dark brown. And, okay lang siya sa skin tone ko. Hindi siya masyadong light for my face. And hindi siya masyadong too dark para sa aking mukha. So, brunette talaga yung para sa aking skin color. And as review din, guys, since I'm a Mary Kay user na for 2 years, is talagang okay siya for those who have sensitive skin. Like me, guys, kasi before I tried other products para sa aking kilay, but then I was wondering why natatanggal yung kilay. Namumula siya first and then nalalagas yung buhok. So, luckily, my friend introduced me this product, the Mary Kay product. And so, talagang naganahan ako dito, kaya nag-purchase naman ako. Kasi nga, okay siya talaga for those who have sensitive skin. Okay, guys? So, i-try na natin ito. So, sa mga nagtatanong ako pala din kung waterproof ba si Mary Kay, yes, waterproof po 100% si Mary Kay. I can say that since I'm a user na of Mary Kay for 2 years and walang sponsorship dito, guys. Legit na waterproof talaga si Mary Kay. And of course, natural na look pa na dating and talagang achieve yan ni pencil type na brow definer ito. So, let's try naman the precision type Mary Kay brow liner. So, we'll try this ating red kilay. Okay? We'll do this. We'll do it, guys. So, ayan. Use the brush para pang blend. Konti lang yung nilagay ko, guys, pero as you can see, talagang achieve ni Mary Kay na yung desired na gusto ko na kilay. Yan siya, guys. Okay siya, guys. So, ayan, precision yung ginamit natin sa right side ng kilay natin. Ano ba? Yan siya, guys. So, hindi pa ako talaga naglagay ng ng pangkilay. And then, para sa left side natin, we'll use the pencil. Ay. Blend lang natin. Gamitin natin yung brush. Dali lang na i-blend, guys. I like Mary Kay talaga. Promise.
legit yung ano niya. Ganyan siya guys. Tapos na ako magkilay. Ganyan lang kadali guys. Zoom in ko ha. Yan siya guys. Kita niyo naman na parang ano lang siya guys. Natural na natural yung dating. For the price nga pala guys, itong si Mary Kay Precision is 499 pesos siya. So, kung tatanungin niyo ako, worth the price ba yung Mary Kay product? Yes guys, talagang worth the price. Worth it na worth it yung price. Kahit na medyo pricey talaga si Mary Kay compared sa other products. But I could say na talagang worth it siya guys. Kasi nga, para sa akin, na meron na sensitive yung skin ko, is talagang guys, nakakatulong siya sa akin. Kasi nga, yung experience ko before na nalagas yung kilay ko, talagang stress din ako guys that time kasi bakit nalalagas yung kilay ko and then ang ikatin niya and namumula siya. So I'm so happy talaga na my friend introduced me this Mary Kay pang kilay. So yes, yun guys, worth it talaga siya guys. So again guys, I hope nakatulong ang video ito, lalo-lalo na for those who have sensitive skin kasi ako, na-try ko siya, I have sensitive skin and marirecommend ko talaga itong produktong ito. Dito, again, sponsorship guys from Mary Kay. It's my honest review guys. Kasi nga, okay na okay sa akin itong si Mary Kay product and marirecommend ko talaga ito na product for those who have sensitive skin. So, ayun lang po guys and maraming salamat sa inyong panonood and sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay huwag po kalimutan i-hit ang subscribe and like button para lagi po kayong updated sa mga bagong videos na aking i-upload. Maraming salamat ulit sa inyong panonood.